and welcome back to my channel. So today, re-reviewin natin yung Vice Cosmetics Liquid Lipstick. Okay, so medyo matagal-tagal na to sa akin. Nung umuwi pa ako from the Philippines no March, nandito na to, pero hindi ko pa siya na-try kasi gusto ko talaga siyang i-try dito sa aking channel with you guys. So, it comes in a box like this. So, nakalagay yung pangalan ni Vice. Tapos, cardboard. But I think it's not bad because the presentation is very nice naman. Simple, sleek, and walang mga keme-keme. Then, pag binuksan mo yung box na ganyan, meron siyang letter na nakalagay na Phenomenal Liquid Lipstick. Liquid lipsticks. Tapos yung ingredients. Tapos, nakalagay designed and formulated in Los Angeles, California. So, ayan. So, ito yung parang pa-card niya. And then, ito yung mga liquid lipsticks niya. Actually, nakalimutan ko magkano kasi wala ko na yung resibo. Pero sa pagkakatatanda ko, 1,400 itong lahat. Sana tama ko pagkakatanda. So, what I will do is, I will do all the swatches of this liquid lipsticks ni Vice and then, kikeme-keme tayo at the end of the video. So, guys, pupurahin ko muna yung lipstick ko kasi hindi to kay Vice. I'm sure magdudugo yung bibig ko pagkatapos nito. Okay guys, that's all for the swatches. Pasensya na kung medyo dumugo na yung bibig ko at some point. First, wala siyang amoy. Actually, meron man pero very subtle. Tapos sa pag-apply naman, sa unang application pa lang, makita mo na agad na opaque yung kulay ng mga liquid lipsticks ni Vice. Actually, maganda nga yung color payoff niya eh. And I think it's also buildable. So kung
mag-add pa kayo ng pangalawang layer, mas magiging matingkad pa yung kulay niya. But I don't suggest na magdagdag kayo ng magdagdag kasi since it's a liquid lipstick and matte yung finish niya, magka-crack na siya kung masyado kayo marami maglagay. Hindi ko alam ngayon kung actually long-lasting ba siya kasi wala naman siyang claim doon. I don't know if sa online meron siyang mga claim na long-lasting siya. But since it's a matte lipstick, usually it will last long. Pero hindi natin alam kung gaano katagal to kasi hindi ko naman siya susuotin ng matagal. But I think tatagal naman to. Kasi kiss-proof din siya. Wala siyang mga bakas. So, ibig sabihin, pwede siyang maging long-lasting liquid lipstick. For the price na 1,400, kung tama ako sa pagkakatanda ko, worth it naman siya. I must say na maganda yung pagkakagawa ni Vice Ganda dito sa mga liquid lipsticks niya. Actually, parang nga na siyang Stila eh. Yung Stila ko, favorite ko talaga yun. Although sa color payoff talagang winner ang Stila kasi sobrang tingkad, sobrang opaque. Tapos isang application lang talaga, parang twice ng pag-apply mo nitong kay Vice. But overall, hindi talaga bad itong kay Vice Ganda. Actually, I'm quite surprised kasi sobrang ganda ng liquid lipsticks niya. And the color selection, sobrang ganda din. From light to dark. Actually, maganda talaga yung pagkakapili niya sa mga kulay niya. Yung mga names, nakakatuwa kasi merong mga names nakakatuwa kasi all related sa kanya, which is cute. And I think very consistent naman siya dun sa kanyang liquid lipsticks. Yeah, would I recommend this? Definitely yes, because it's budget-friendly and it performs very well. And I think lahat naman tayo yung gusto natin, di ba? Yung hindi tayo kagastos ng sobra pero maganda yung pag-perform ng product. And for me, kudos to Vice Ganda kasi, you know, hindi siya hindi siya masyadong invest sa packaging, pero nag-invest siya doon sa products itself. By the way, meron lang to parang metal plastic na cap, and then kita mo na agad yung kulay, and so far very close naman yung nandito sa labas doon sa mismo pag-apply mo sa lips, which is really good. Anyway, I think yun lang, wala na ako masasabi. I must say na napakaganda nito, hindi ko din in-expect na ganito siya kaganda kasi akala ko para magiging patchy, although yung isa nakakagigil, very patchy yung Showtime. Yung pagka-purple niya, talaga ang hirap, ang hirap niyang pagpantay-pantayin, nahihirapan ako. So, anyway, hindi naman ako mahilig mag-violet. Hindi ko rin alam kung saan ko siya gagamitin. But, yeah. Anyway, overall, Vice Ganda's Phenomenal Liquid Lipsticks is really good. Anyway, if you like this video, please hit like and subscribe to my channel. Thank you very much for watching and have a good day.